Magandang araw, this is Mami J at ang recipe natin for today ay ang egg pie. Para sa mga ingredients, kailangan natin ng 1½ cup of all-purpose flour, ½ cup of cold butter, ½ teaspoon of salt, 2 tablespoons of sugar, 1 egg yolk, at 3 tablespoons of cold water. Para sa egg pie filling, kailangan natin ng 5 whole egg, size large, 1 can of evaporada or evaporated milk, 1 cup of sugar, 1 egg white, 1½ tablespoons of vanilla or lemon extract. Unahin natin ang paggawa ng crust. Mix lang natin ang flour, ang asin, at ang asukal. Pagkatapos ay ilagay natin ang ating malamig na butter. Dahil wala akong pastry cutter, gumamit ako ng 2 kutsilyo upang ikat ang butter sa harina. Pwede rin kayong gumamit ng food processor para mas mabilis. Pagkatapos ay ilagay ang egg yolk at ang malamig na tubig. Gamit ang kamay, i-mix lang natin hanggang sa mabuo ang ating crust. Kapag na-form na parang bola, i-rest natin siya for at least 1 hour. After 1 hour, maglagay lang tayo ng harina sa ating table at i-flatten natin ang ating crust gamit ang rolling pin.
flat na i-transfer natin ito sa ating pie pan. Ang size ng ating pan ay 9 inches. Natin ng konting design ang edge ng ating crust para mas maganda tingnan. Tusukin natin ng tinidor ang bandang ilalim ng crust. Press lang natin din sa left. Para sa procedure ng paggawa ng filling, pagsamasamahin lang natin ang mga ingredients except sa egg white. Salain natin upang mawala yung mga buo-buo at upang maging smooth ang ating filling. Beat lang natin yung isang egg white hanggang sa maging soft peak. At ihalo lang natin sa ating filling. Pagkatapos ay ilagay na natin to sa ating crust. I-bake natin siya sa oven ng 40 to 50 minutes. Palamigin muna natin ito bago natin hiwain.
ng ating egg pie. Thank you for watching.